And so last time we were able to know how to represent our molecules in organic chemistry. So yan, so we have different ways no, in representing our molecules. We can represent them wherein all bonds can be seen, that is the Lewis structure. Pwede rin naman, the hydrogens, pwede natin sila i-shorten. No? The meaning nun, huwag na natin ipakita yung bonds ng carbon to hydrogen. So that is the partially condensed structure. Pwede rin naman no, that we can no longer show the bonds. No? Magagawa natin doon ay condensed structure. Wherein itong groups na to, yung mga nasa parentheses, they are usually bonded with the carbon atom next to it. No? So yun, and then the rest are bonded with that carbon as well. No? Then, yan, yung molecular formula, the very generic formula. However, yun nga, in organic chemistry, we want to distinguish several compounds, but they have the same formula. So yun yung pangit with molecular formula. Its limitation is that it is prone to different interpretation. When I say prone to different interpretation, we can form different isomers with the same formula kasi. So pangit yun. So what we want in organics chemistry is the more concise way of writing the formula. So we do it using bonds. Pwede yung mga Lewis structure, pero yung simplest version would be the bond line structures. Wherein instead of writing the full structure, we write the skeletal version of it. Lahat ng hydrogens attached to carbons are no longer shown because understood na may hydrogens na nakaband doon to complete the octet. Ano lang yung pinapakitang hydrogens? Yung mga hydrogens that are not bonded to carbon. Yung mga OH dito, NH2, so on and so forth. Okay, so yun lang yung idea. Ano pa mga ginawa natin last time? Ayun lang. Nag-interpret lang tayo how to draw. Ngayon naman, let's interpret more about the carbons. When they form several bonds, kung paano natin i-indicate yung mga formal charges nila, so on and so forth, because they are important, especially in organic chemistry reactions. Okay. So sabi dito, usually our carbon, when they are all bonded, yung apat na, yan na pala si Rika. Hi, Rika. Nag-start pa lang naman Okay. So yan. So when our carbon is bonded to 4 different groups, it usually do not have formal charge, meaning yung apat na valence electrons niya, they are all used up to make those 4 bonds. However, if it is not bonded, hindi siya completely bonded, meron siyang possible na formal charge. So, when carbon has a positive charge, okay lang naman, Rika. Ayan, so okay lang rin. Kaka-start lang din naman. Okay, so ano to? When our carbon has a positive charge, wala rin, may formal charge siya na positive bond, ang pwede mangyari is that tatlo lang yung mga nakabond sa kanya, Pwedeng tatlong groups na nakabond sa carbon, pwede naman dalawang groups, tas yung isang hydrogen nakabond sa kanya, or pwede, isang group lang nakabond sa kanya, then yung hydrogens na dalawa nakabond sa kanya, So yun yung idea, when our carbon has this positive charge, pwedeng tatlo yung options, Tatlo yung nakabond sa kanya. Pwedeng tatlong different groups, dalawang different groups, isang hydrogen, or dalawang hydrogens, isang different group. So yun lang yung idea. That whenever we have a positive charge carbon, tatlo lang yung nakabond sa kanya. So yun yung idea. Ano pa? Ang tawag pala natin sa carbon with the positive charge ay carbocation. Cation, positive, diba? So yung carbocations, positive charge. So ano kaya yung steric number ng carbocation? The steric number would be 3, Kasi tatlo yung nakabond sa kanya lang, Wala namang lone pairs, So anyway, so yun yung idea. Pag carbocation, steric number is 3, so it will assume a geometry of trigonal planar. So yung mga ganong ideas important yan, pagsasama-samahin natin this time. So trigonal planar yung shape niya, ito din trigonal planar, instead of being tetrahedral. Okay.
If your carbon naman has a negative charge, tawag natin doon ay carbanion na. So, usually in carbanion, or carbon ion, or carbanion tawag namin dito. So, for carbanion naman, what happens is that may extra electron, no, kay carbon. Di ba remember, 4 lang yung valence electrons niya? This time, 5 na yung valence electrons niya. 3 of which will be used in bonding with different groups, pwedeng hydrogens then. And yung dalawang electrons, they will make up the lone pair, no? Ito yung magiging lone pair ng carbanion, no? Okay, so again, ano meron kapag carbanion? So, for carbanion, instead of having 4 valence electrons, carbon will have 5 electrons, the 5 valence electrons. 3 of which will be used to bond with other groups or other hydrogens, no? And yung dalawa doon, yun yung magiging lone pair. No? So, yan. So, the steric number for carbanion is 4. Paano uli nagbibilang ng steric number? Bilangin yung nakabond sa kanya. Tapos kung may lone pair, isama din yan. No? So, this is 1, 2, 3. Tapos isang lone pair, 4. No? So, steric number of 4. That means this will assume a tetrahedral geometry. For carbanion naman, carbocation, tatlo lang yung nakabond sa kanya, walang lone pair. That means may empty orbital, no? Walang lalagay doon. No? So, yan. So, it has a steric number of 3, no? So, yung idea natin is that carbocation, tatlo lang yung nakabond sa kanya. Carbanion, tatlo yung nakabond pero may lone pair, no? Okay. So, let's look at this now. So, sabi dito sa slide natin, formal charge affects the stability and reactivity of the molecules. No? Kasi later on, malalaman nyo na meron tayong mga nucleophile and electrophiles. No? Yung mga nucleophiles, gusto nila ng mga positive. No? Yung mga electrophiles, gusto nila ng negatives. No? So, yan. Sila lang kasi nag-aatakan sa organic chemistry. Nagbabanggaan sila to create bonds. No? So for us to be able to identify which one is the nucleophile, which one is the electrophile, one of the requirements is for us to be able to know the formal charges of different atoms. No? Okay. So, yan. The following structure is incomplete kasi wala siyang formal charge. So, ang gagawin natin ngayon is for us to complete the formal charge of this molecule. No? So, yan. Kailangan alam natin yung should minus have this time. So, medyo synthesis na tayo ng mga lessons natin no? Nakaraan, no? So, looking at this molecule, so, ito, hydrogen, ito, oxygen, dito may carbon, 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 nitrogen, carbon, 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 oxygen, sulfur, oxygen, nitrogen, carbon, carbon, carbon. And again, no, pag hindi na pinakita yung hydrogen sa carbon, matik na kasi, no, na may hydrogens dyan na, let's say, dalawa, isa, no. So, ganito muna gagawin natin, no. Before we start identifying yung kanyang formal charges ng different atoms here, let us indicate first muna yung mga hydrogens na nakatago, no, yung hidden hydrogens natin. Okay, so parang back to start muna tayo, no? Ito, carbon to, no? So, looking at this carbon, may hydrogen ba dito? Or wala? Meron. Wala po. Wala na. Kasi, ilan yung bonds to this carbon? 4 bonds. Ito yung unang bond, ito yung ikalawang bond, then may double bond. So, 3 and 4 na bonds. So, there are 4 bonds around this carbon, leaving no room for the hydrogen. So, walang hydrogen dyan. Dito, ilan kaya? 2 po. 2. Kasi may dalawang bonds na to different groups. Yung natira ay kay hydrogen. Dito, 2 din po. 2 din. Ito. Isa po. Isa. Kasi may 3 nakaband na. Yung isa,
matik kay hydrogen na yan. Ito, Isa po. Isa po. isa lang din. Then, itong mga nasa dulo, Tigta tatlo. ito kasama din to. Tigta tatlo yan. So, important alamin muna natin yung mga nakaband, no? Para alam natin yung should minus have natin, yung mga formal charges. Okay, so yan. So now, we are able to completely visualize asan yung mga hydrogens. Then maybe we can start now writing the formal charges of different atoms. No? Yung formal charge ni hydrogen, di na natin kukunin. No? Kasi understood na 0 yan. No? So anong gagawin dyan? Di ba binabox natin last time? Diba? Ngayon hindi na. Kasi yung hydrogens matic na. Wala na siyang formal charge. Ang magkakaroon na lang ng formal charge is yung mga ibang atoms. No? Okay, so let's start. So let's start with this oxygen. Let's identify the formal charge, no? So ang technique natin last time is to create a box around it. Ang pangit yung box ko. Burahin ko muna. Hindi kasi siya straight. Ang ingay ng mga bata. Mamaya mahuli sila ng pulis. Di okay yun. Teka lang. Ayan. Ay, nabura. Ano ba yan? Hydrogen. Okay, so itong oxygen dito, no? Yan, ganyan ko na lang. Okay. So sabi natin, di ba? Dati binabox natin yung bonds around it, no? So when we box them, yung bond dito, itong bond na yan, yung electrons diyan, di ba, dalawa? Pinuputol natin yun. Yung isa nandito, yung isa nasa kabila, no? Ganon din dito, yung isa dito, yung isang electron nandun. Okay? Yung isang electron nandito, yung isang electron nandun. Okay? So yun yung idea last time, di ba? So bilangin natin kung ano yung formal charge ni oxygen dito. Sige. So should minus have. Oxygen should have. Ano yung should niya? 6 electrons. 6 kasi group 6 siya, di ba? Okay. Okay, so 6 minus, ilan meron siya? 5 electrons. 5 siya. So 6 minus 5, 1, positive 1. positive 1. So oxygen here have a positive 1 charge now. Sige. Yung carbon dito, wala naman na. Yung mga carbons, wala naman tayong paki masyado sa carbons dito. Kasi kung titignan nyo, sige, kunin natin yung formal charge ni carbon dito. Pag binax natin yan, ito yung magiging cut niyan eh. Yan oh. So ilang electrons meron kay carbon? 1, 2, 3, 4, di ba? Eh yung should niya dapat 4 kasi group 4 siya. So 4 minus 4 electrons around it, 0 no. So yung mga carbons di na natin papansinin no. What we are after with is the atoms other than the carbon and the hydrogens no. Sila yung mga may say kasi madalas no. Sige, looking at this sulfur, ibabox ko siya. Ano kaya yung formal charge niya? Sulfur is group 6 by the way. No charge. No charge. No charge kasi 6 dapat yung should. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 din yung have no. So 0 din yung formal charge niya. So hindi ko na lang lalagyan. How about the oxygen at this top side? No charge din po. No charge kasi 6 electrons yung meron around it no. 1, 2, 3, 4. Asan yung dalawa? Andito sa bond na pinutol natin. So yan. So yung dalawa dyan, dalawa yan, 6 yan, no? Okay, so 0 charge din. How about the nitrogen here? Box natin para mas clear. Ayan. Ano kaya yung formal charge niya? No charge din po. No charge. Kasi should 5 Have may 5 electrons sa loob ng 5 box. electrons. Dalawa sa lone pair,
isa kada sa kalahating bond, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, no charge. How about this nitrogen here? Ibabox ko siya. Positive 1. Positive 1. Kasi, ano yung should ni nitrogen? 5. 5. Ang have ay? Apat po. 4. Ito, 1, 2, 3, 4. So, apat lang. So, 5 minus 4, positive 1. And yung oxygen dito, yung oxygen dyan ay Negative 1. negative 1. So, there are 3 lone pairs around it. So, 6 na yon. Tapos yung isang electron, ito yung bond, di ba? So, yeah. Additional 1 electron. So, 6 minus 7 is negative 1. Okay. So, bakit important yung formal charge again for reactivity of molecules, no? Okay. Bakit, no? Kasi, with the idea of the formal charges, we'll be able to identify kung sino yung mga electrophile, sino yung mga nucleophile, no? Yung electrophile, gusto nila ng electrons kasi positive sila. Yung nucleophile, gusto nila ng positive charges, no? Kasi may electrons sila. So, parang ganun lang yung idea, no? So, sa future na natin malalaman yan. Basta ang alam lang natin is that we can identify the lone pairs, the formal charges, no, of different molecules, of different atoms in our molecules. No? Okay. So, identifying lone pairs na tayo. Sometimes, no, hindi na pinapakita yung lone pair. Bakit? For simplicity, no? Kasi nakakatamad minsan maglagay ng lone pair, no? Hindi mo alam kung dumi lang yun sa papel or what, no? Pero, tayo, dapat alam na natin kung kailan malalaman yung lone pair, no? So, paano malalaman yung lone pairs, no? You just check the formal charge, no? Okay. So, paano natin malalaman kung may lone pair? Ito technique, may negative charge na nilalagay, no? So, yung oxygen dito, pwedeng ilagay na lang dyan negative, no? So, that means may lone pair doon, no? Okay, so for example, here, no? By knowing the formal charge, presence or absence of lone pair is implied, no? So, usually, pag may negative dyan, that means may lone pair na additional, no? Okay, so yan. So, ano yan? Ano sabi dyan, no? Oxygen is in the 6th group of periodic table of elements, needs 6 valence electrons to be neutral. So, an oxygen with a 9, 7, blah, blah, blah. So, ano lang. Meaning lang yan, pag may electron dyan, meaning may sobrang electron na isa, no? So, paano natin i-interpret yan as this one, no? Paano natin mako-convert ito as, ayun, no? So, ganito lang, no? So, i-box ko lang yan para mas madali na. So, the formal charge of that oxygen is negative 1, no? And ano yan? Should minus have, di ba? Ang should niya ay 6. Ang have, hindi ko alam, no? So, yun yung hindi ko alam. Pero ano ba yung 6 minus something equals negative 1? Alam ko, the answer should be 7, di ba? So, there should be 7 electrons around oxygen, no? So, yung isa sa 7, yun yung nandito sa bond na yan. How about the other 6, no? The other 6 electrons are surrounding the oxygen atom. Pinapalibutan nila yung oxygen atom, no? So, isa dyan, isa dito, isa doon, isa dyan, isa dito, isa doon, no? So, yan. So, we can see the 3 lone pairs na, no? So, ito yung isang lone pair, ikalawa at ikatlong lone pairs. So, that's one way to interpret that, no? So, ganito lang gawin nyo, no? Pag may nakakita kayong charge dyan, gawa agad kayo ng should minus have, no? Then, you can express yung extra electrons as part ng bond or lone pairs, no? So, yun lang yung idea natin dyan. Pero may shortcut dyan, no? May mga patterns kasi tayo makikita, no? So, okay. For oxygen, ito yung pattern.
Same pattern, ha? Okay, so when oxygen has this symbol at the top, meaning may formal charge siya negative, meron dong tatlong lone pair na nakapalibot sa kanya and one bond. Shortcut yan, mga shortcut. Para pag nakita mo, uy, may negative yan. Meaning niya, may tatlo siyang lone pair, tas may isang bond doon. Ganun. Speed lang, di ba? Paano kapag walang charge? Meaning lang nun, you have two bonds and two lone pairs. No? Meaning, gamit na gamit yung dalawang free electrons niya. Tapos yung apat na naging lone pairs, no? As is sila, no? Stay none sila. No? And paano naman kapag may positive ka nakita kay oxygen, no? Naging positive charge siya. Ganito. May tatlong bonds daw doon and isang lone pair. For example, you have this OH2 positive. May kita natin to madalas sa future. Kaya ngayon dapat familiar na tayo. No? Familiarize na lang natin. Nakita natin yung oxygen may positive charge. Ano meaning nun? May tatlong bonds yan at may isang lone pair sa kanya. No? So yan. So asan yung tatlong bonds na yon? Ito yung isang bond, tapos yung dalawang bond yung sa dalawang hydrogen. No? Tapos, lalagyan mo na lang ng isang lone pair yung oxygen. Positive na yung charge niya. To verify kung positive nga yung kanyang formal charge, should minus have lang. No? Box natin tong oxygen na to. Okay, so should, dapat 6. Have, ilan yung have niya? May dalawang electrons sa lone pair, so 2 yun. Tapos tatlo sa bonds na, 5. Positive 1, diba? Okay. So, yan lang yung mga technique dito sa OrgChem. Kailangan familiar ka lang sa itsura ng atoms sa molecule. No? Pag may nakita kayo negative, matik sa isip na may tatlong lone pair si oxygen. Tapos may isang bond. No? So, ganun. Pampabilis yan. No? Kapag wala kang charge, that means may dalawa siyang lone pair and dalawang bonds. No? So, yung typical oxygen, no? Typical behavior niya. Pero kapag may nakita kang positive charge kay oxygen, dapat matik na naisip natin no, na may tatlong bonds around it and may lone pairs. No? For example, this one, no? Ano yung meron dyan, no? May tatlong bonds, tapos yung lone pair, ilalagay mo na lang. No? So, ganun din dito. Yan. No? So, ganun. So, kailangan lang, visualization na lang. No? Pwede naman kayo gumamit ng cue cards. Gamitin niyo yung PowerPoint habang nagko-quiz kayo, no? Para mas guided kayo. Kailan pala yung quiz next week pa. No? 3 chapters kasi yung coverage ng first quiz. Ang dami, no? Tapos on 20 items lang, no? So, ano kaya lalabas? Di ko rin sure. Okay, basta yan, no? Kaya nyo yan, madadali lang yung quiz natin. Okay, so yun ang idea. Pag may negative kay oxygen, may tatlong lone pairs at isang bond. Pag wala, dalawang lone pairs, dalawang bonds. Pag may positive charge, may tatlong bonds, isang lone pair. Pampabilis yan na para sa future. Alam nyo na agad yung mga kasagutan. Sige. Ilan lone pairs meron si oxygen? Ayan, familiarize natin yung sarili natin. 1. 1 lone pair. Kasi kung makikita nyo, positive yan, di ba? Ano yung shortcut uli natin? Pag positive yung charge ni oxygen, may tatlong bonds, isang lone pair. Looking at this, the oxygen is bonded with 3 different groups. Itong group na to ay yung hydrogen group and the other group na. So may tatlo na siyang bond. Ano na lang kulang? Lone pair. So yung lone pair, lagay ko na lang siya as, ayan. So, yan. So, complete na yung structure. So, ganun lang. Speed lang. Sige. Kung speed. Ayan. Pabilisan na. Letter A. Ilang lone pairs meron? Dalawa po. Dalawa. No? Kasi may dalawang bonds, tapos wala pang charge. No? E di, dalawa lang. Ayan. Letter B. Dalawang oxygen yan. Ilang lone pairs kada isa? Dalawa.
Matig dalawa din, no? Kasi tignan nyo, may dalawang bonds, no? May dalawang bonds. So, lagyan natin ng dalawang dito. Important yan. Opo, important yan. Mauumay kayo sa mga lone pairs sa susunod, no? Ito, yung dalawang oxygen na yan. 2 lone pairs din po. 2 lone pairs each, no? Kasi ito, dalawang bonds yan, di ba? About the OH, isang bond yung O to this carbon and yung O to the hydrogen, no? So, pwede kasi natin yan isulat as ganito, no? Yan, para mas kita. Kaya pwedeng ganyan na lang. Okay? So, ganyan. Letter D. Okay. Dito tayo sa oxygen na to, ilang lone pair? 2 lone pairs po. Tapos yun nandito sa baba. Tatlo. Tatlo. Tatlo po. Okay. Kasi may formal charge yan, negative point. Diba? Ito. Tatlo po. Tatlo po. Diba? Ano lang, speed lang. No? Ito. Tayo, paper bag. Dalawa. Ilang lone pairs to? Paper bag. Dalawa. No? Saan po? May dalawang bond, tapos wala siyang Dalawa. charge. May dalawang lone pair, dalawang bonds. Letter G. 1. 1 lone pair. 1 lone pair po. Letter H. Isa lang din po. 1 lone pair. Letter I. Uy, ang dami oxygen. Dito. Dito muna sa left. 2 lone pair Dalawa po. po. 2 lone pairs. Nasa gitna. Isa. 1 lone pair. Tapos yun nasa right side. Tatlo po. Tatlo. Yan, para mabilis, no? And then last one, itong oxygen na to. 3 lone. 2 lone Dalawa. pair. Ito dalawa muna. Yun nasa taas. Isa. Isang lone pair. 1 lone. So, ganun lang yung shortcut. Ayan, so we are now familiar with the lone pairs for oxygens. Again, in the future, hindi na pinapakita yung lone pairs, no? Pero kailangan alam natin na may lone pairs doon, no? Para in case na maggawa na tayo ng reactions involving lone pairs, mas madali yung buhay, no? Okay. So, for nitrogen atoms naman, ito naman yung isa pa sa mga gamit na gamit. Ito yung mga patterns with nitrogen, no? So, usually, if nitrogen has no charge, it has 5 valence electrons. So, 5 minus 5 equals 0. 5 yung should niya, 5 yung valence na meron siya. So, 0. So, saan yung ginagamit yung 5 electrons na yun pag wala siyang charge, no? Yung isa doon ay lone pair niya, at yung tatlo doon ay ginagamit niya for chemical bonding. For example, NH2, wala siyang charge kasi itong nitrogen, this is bonded to this group at the left, and it is also bonded with the 2 other hydrogens sa right side. Tapos yung lone pair nandun lang sa gitna. Ayan, so kailangan familiar tayo sa issue niya. No? So pag walang charge yung nitrogen, 3 bonds, 1 lone pair. Paano kapag may negative charge siya? Pag may nabalon na ako. Ayun, so pag may negative charge siya, may dalawa siyang bond and may dalawa siyang lone pair. Matik yan. Example, this NH negative. So, ito yung kanyang dalawang bonds, ito yun yung kanyang dalawang lone pairs. Paano siya naging negative yung paano siya naging negative charge? Gawin natin yung should minus had, no? So, should 5, have, ilang meron sa kanya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? Negative 1, no? So, yan. Yan yung mga pattern natin. Okay? So, yun yung patterns. Pag nitrogen naman, pag negative charge, 2 bonds, 2 lone pairs. Pag walang charge, 1 lone pair, 3 bonds. Kapag 4 naman, pag positive charge siya, 4 ginamit niya for bonding, wala siyang lone pair, no? Example nun is the ammonium ion, no? NH4+, no? Yung positive na yan, formal charge yun ni nitrogen, no? Okay, so
ginamit niya lahat ng bonds niya to hydrogens na. Okay, so ito yung examples natin. No? So, N positive, 4 na bonds meron siya, walang lone pair sa gitna, na walang lone pair sa nitrogen. And so on and so forth. Ito yung azo group, no? Azo. Yung azo groups, no? Ginagamit siya sa paggawa ng dyes, no? Yung mga jobos, no? Sa future nila, gagawin yan. Hindi naman tayo gagawa ng dyes. So anyway, let us identify the lone pairs by just looking at the structure. This nitrogen, itong may cursor ng mouse, ilan lone pairs niya? No lone Wala pair. po. Wala po. Kasi, remember, kapag positive yung kanyang charge, 0 lone pair, 4 bonds na. So, yan. 4 na bonds, wala nang lone pair. But this nitrogen, Isa. isa. One lone pair. Pag walang formal charge, 3 gagamitin sa bonding, 2 para sa isang lone pair. No? O, mabilisan. Letter A, ilang lone pairs meron? One lone Isa pair. po. Isa. Letter B, Isa din po. Din po. isa. Letter C, Isa lang din po. letter D, Wala po. ng lone pair. Letter F, Isa po. Wala po. letter G, Wala po. Wala po. letter H, dalawa. Ito. Yung Wala una po. po, yung gitna wala po. Ito wala. Ayun. Isa. Isa. Okay, so yun. Familiar lang dapat tayo sa mga dots na. Okay, so we're done with identifying lone pairs na. So si carbon, madali lang naman makita na kasi usually in organic chemistry, we really show the electrons. We really show the lone pair of carbons if present. So yan. So kapag may lone pair si carbon, that means carbanion siya or negative yung kanyang formal charge. No? Pag may positive doon, meaning nun si carbon ay may 3 bonds, then wala na siyang lone pair. Pag wala naman charge si carbon, meaning nun may 4 siyang bond, wala rin siyang lone pair. Pag may negative na charge siya, may 3 bonds and isang lone pair. For oxygen and nitrogen, yung mga pattern na ginawa natin, yan, magagamit natin yan in the future. Okay, so balik ulit tayo sa structures. So sometimes, in reality, ito yung katotohanan, that our molecules make up the 3D space. They use the 3D dimension, yung 3 dimensions. Kasi we live in a 3D world. Yung 4th dimension would be the time. So anyway, so dapat ang molecules natin, hindi lang yan flat. Kasi imagine nyo, if yung DNA natin flat, lahat ng molecules sa katawan ay flat. Dapat, yung tao, flat din yan. As in, parang papel. Parang mga cartoons lang tayo, mga papel. But no, our molecules, they occupy the 3D space. They have several orientations. So, our molecule representation should also visualize the atoms in 3D space. So, paano ginagamit natin yan? Ito yung ginagamit natin to visualize yung pagiging 3D ng molecule. We use the dashed and the solid wedges to show the groups if siya ay nasa harap or nasa likod ng paper. Meaning nun, kung nasa harap ba siya ng molecule or nasa likod. So kapag wedge, yun yung dark bond. Yun yung dark bond. Yung wedge ay pa ganyan. So when we have wedge, it tells us that this bond is pointing towards you. Nakatutok sa iyo yung Cl na yan. Yung OH na to, nakatutok sa iyo. Etong bridge na yan, ay yung carbon dyan, nakaharap sa iyo. Nakapaganon yan sa iyo, nakatutok sa iyo. Etong bromine, nakatutok din sa iyo, nakaharap sa iyo. Pag wala namang dash and solid wedges, line lang siya. Meaning yan, isang plain lang yan, parang papel lang yan, linear yan. Then, itong nasa dulo, itong dash na yan, yun yung sinasabing dash. Paano ginagawa yung dash? Para lang siyang Wi-Fi symbol. So, meaning ng dash, it is pointing away from you. Or kumbaga sa papel, nasa likod siya ng papel.
So again, wedge, yun yung solid line, solid black line, nakatutok sa'yo yung molecule. Pag dash, yun yung naka-point outward sa'yo, nasa likod siya. No? So ito, nasa harap to, ito, nasa likod. Ito, nasa likod ng ring na to, ito, nasa harap ng ring na yan. No? Itong bridge na yan, nasa harap yan ng ring na yan. Itong bromine, nasa harap ng ring. And itong dash, nasa likod. No? So, malalaman natin ito in-depth pag nag-ano tayo, stereochemistry. No? So, medyo matagal pa naman. Other ways to show the 3D structure, especially when we discuss hindi pala natin madidiscuss yung mga biomolecules na. So, organic chemistry lang naman tayo. Okay. So, pero ito, para familiar na lang kayo na. So, there are also ways to show 3D structure. Pwede siyang using Fissure Projection. So, if Fissure Projection, instead of writing the carbons in a zigzag manner, straight line na lang siya. No? This is usually used in sugar molecules. No? So, ganyan nire-represent yung mga glucose, maltose, galactose, so on and so forth. So, yung sugars natin, they can actually appear as Fissure projections. Pwede rin siya naka-Haworth projections. So, ano lang nangyayari sa Haworth projections, no? So, what happens is that this ring closes, no? Gumagawa siya ng ring na ganyan. Magiging bilog siya, no? So, yan. So, ito yung Haworth projection. Nagiging ring lang yan, no? And yan. Ito naman yung isa pang Haworth projection, no? Naka 3D. No? Pero for the sake of our discussion, hindi na natin ito madadaanan masyado kasi ito ay mga ginagamit natin sa biochem. No? So, medyo hindi na natin cover yan. No? Okay? So, anyway. So, yun. The reason why we are all 3D, 3D yung ating molecules, 3D yung ating cells, 3D yung tao, is that because 3D din yung atoms. No? So, if hindi yan 3D, siguro 2-dimensional lang ang mundo natin. No? Okay, so yan. So, yan lang yung additional ways of showing the 3 dimensions sa bonds, no? Using the solid and the wedge, solid or the dashed wedges. Okay, so yan. Solid, pointing sa'yo. Dashed, pointing sa likod, no? So, yun lang. Keep in mind, pag babalikan natin yan, when we go to stereochemistry. Resonance, no? So, ano yung resonance? Ito na yung last part natin. Although, this part, no, medyo technical to. Hindi natin siya ganun niko-cover masyado, no? Kasi, yung simple ideas lang yung gusto natin makuha dito. So, that means hindi lahat ng slides dito gamitin talaga natin for this discussion. No? Okay. So, what is resonance, no? Ganito lang yung idea ng resonance, no? If your electrons sa pi band, they can flow, no? They can spread along the molecule. That means may resonance, no? So, ano ba nangyayari doon, no? For example, dito, ito yung mga pi bands ng carbons na yan, no? Let's say yan. Yung electron sa pi band, di ba, kunwari, nandito siya, pwede siya lumipat dito sa kabila, no? And whenever your electrons is capable of moving from one pi band to the other pi band, that means there is a resonance. No? And resonance is actually a good indicator that your molecule is stable. No? May mga sinasabi kasing resonance stabilized. No? Meaning nun yung electron, they can travel along the bonds. No? That means reducing the tendency na magkaroon ng charged particles, so on and so forth. Although, i-discuss pa natin to in depth sa future, no? Pero yung simple lang. So, basta yun yung idea. So, for resonance, our electrons in the pi bond can travel, no? So, usually, kapag may sinabi tayong resonance, may makikita tayong mga double bonds, no? And MTP orbitals, no? So, yun. So, this can form resonance, no? Okay, so again, paano yan, no?
Okay, remember, ano yung hybridization ng carbon dito? Ano yung hybridization ng carbon dito? Yan ay sp2 kasi may double bond, di ba? So, meaning sa sp2, may isa siyang pi electron. So, i-represent ko yung pi orbital pala. Pi orbital as ganyan. Ano yung hybridization ng carbon dito? sp2 din yan, no? Kasi may double bond eh. Basta may double bond, sp2, no? Okay. So, ayan, no? So, may p orbital din yan. Kita natin as ganyan. Pag carbocation naman, may empty p orbital yan, no? So, meaning na may empty p orbital, yung tatlo dyan, yung tatlong ano niya, tatlong other electrons, ginamit niya for bonding. May mga implied hydrogens dyan. Di ba again, remember pag positive yung charge ng carbon, ano yan, no? May tatlong bond yan, tapos walang lone pair, no? Meaning nun, empty yung kanyang p orbital, no? So, itong class na yan, that corresponds to the empty p orbital, no? What happens in resonance is that yung electrons na nagta-travel dito, pwede siya mag-travel papunta dun sa empty p orbital ng carbocation. So as it travels from here to there, no? Ito na lang yung electron. Pare, yung electron na yan, mag-travel siya papunta sa kabila. So ano mangyayari? Burahin ko ulit. Teka lang. Ay, sabi ko buburahin eh. Burahin, ayan. Ayan, yung laser pointer ko na nga lang. So, kunwari, ito yung isang electron sa pi bond, hence the double bond, no? Kunwari, yan siya, gumagalaw-galaw. So, actually, pwede siya bumisita dun sa empty p orbital sa kabila, no? So, kapag bumisita yung electron dito, papunta dun sa kabila, what will happen is that the double bond will shift, no? Lilipat yung double bond from here, mapupunta dun siya sa kabila, no? And whenever the electrons are capable or the double bonds can move, that means may resonance, no? So may resonance. Yung electrons na nandito, napunta sila sa kabila, so may resonance, no? So ang implication lang nun is that yung double bond mula dito, mapupunta siya sa kabila, no? Tapos ano mangyayari? Di ba kanina ito yung empty p orbital ng carbocation. Ang mangyayari, since dito, yung electron dito, lumipat na sa kanya, may electrons na siya, no? Ito naman ngayon, yung makukulangan ng electron. So, siya naman ngayon yung magiging carbocation. Siya yung magkakaroon ng empty p orbital. So, parang lumipat lang sila, no? Di ba, andito siya originally. Ang nangyari lang dito sa kabila is lumipat siya sa kabila, no? Ayan. Ganyan na lang natin. Simplihan na lang natin yung kwento, no? So, yan. So, kapag itong electrons dyan lumipat dun sa kabila, ano mangyayari? Ito naman yung magiging bakante, no? Ano pwede gawin ng electrons? Pwede siya lumipat uli dito para maging ganyan. Tapos, kunwari, ito bakante na naman, lipat siya doon, no? So, as you can see, ang resonance ay pagalaw-galaw yung electrons sa pi orbitals natin, no? Sa p orbitals natin. So, yan. So, whenever our molecules, the electrons are moving along the pi bonds, no? Yung ating pi electrons gumagalaw, may resonance, no? That gives stability to your molecule. Okay. So, yun nga. Ang sabi natin kanina, di ba? Pwede yung electrons, yung pi electrons andito, pwede siya mapunta din sa kabila. So, padaloy-daloy siya, no? So, we can represent that as one hybrid resonance, meaning lang ng dashed bond na yan, no? Makikita natin ito in the future, pero hindi naman masyado, kaya sinisimplihan ko na lang yung kwento. So, makikita lang natin dito is may dash siya, no? That means, yung electrons natin, they can travel from one location to the other location, no? Okay. So, as it travels from one location to the other, it actually lessens the positive charge of the carbon, no? Kaya nga sinasabi natin na stabilizing effect yung resonance, no? Binabawasan niya yung pagiging positive because yung electrons
binibisitahan siya, no? Parang ano na siya, hindi na siya ganun kulang sa electrons, nadadalaw na siya, no? So medyo mahina na, medyo mild na yung kanyang pagiging positive. Hence the partial positive symbol. So yung dash na yan, it represents that the electrons are traveling around that bond, no? So pwede rin naman ganito, pwede rin ganyan, no? Okay, so yun lang yung idea. Lobat na naman. Bilis malobot ng laptop. Online class pa. So, ang tawag natin sa mga electrons that can travel around the bonds, no? Pag nagka-travel yung electron around the bonds, we call them the delocalized electrons. Meaning kasi ng localized ay fixed. Pag sinabing delocalized, they can travel, no? Saan dumadalo yung electron? Sa pi bonds, no? So, kung nagka-travel sila along the pi bonds, meaning gala sila. Ang tawag sa mga electron na gala ay delocalized electrons. So as they spread out along the bond, no, they lower the energy of the molecule. Meaning nun, they just lower the charges, no, making the molecule stable na. Okay, so yan. Ayun lang yung idea na gusto natin sabihin dyan. No? Simplehan na lang natin to kasi hindi naman natin ito masyado gagamitin sa future. No? Okay, so how do we represent the movement of electrons in our molecules? No? We use the curved arrows. No? So in organic chemistry, we use curved arrows to show the movement of electron from one molecule to the same molecule. Okay, that means within the molecule yung movement. Pwede rin naman from one molecule to another molecule. Hence, may chemical reaction dyan. No? So yun, madidiscuss natin yan in chapter 3 in depth, no? Next week yun. Pero punta muna natin yung idea. So, ito yung curved arrow natin, no? So we have two parts, the tail and the head of the arrow. The tail, this indicates you where ka mag-i-start, no? Nasaan yung mga electrons na igagalaw mo, no? So the tail, andun yung electrons na igagalaw mo. Yung head, that indicates saan siya pupunta, no? For example, ayan, no? For example, ayan, no? Teka lang. Ay, may pawis. Okay. Okay, so ito, di ba? Ang sabi dito, itong pi electron na to, this will travel from this bond to the other bond. No? Question, is that possible? One way to check kung possible yan is identify first the hybridization of your carbon. Yun yung unang tip. Tignan natin kung possible yung bond na yan. Possible yung movement na yan. So tignan nyo si carbon na to. This is sp2 hybridized because of the because of the pi bond, no? So this is sp2 hybridized. That means it has p orbitals, no? May ganun siya. This carbon here, this is also sp2 hybridized because of that double bond, no? So that means ito yung kanyang pi bonds, no? Here we have carbocation, no? So yung carbocation, again, may empty p orbital siya, no? So, matik na yun, ha? Isipin nyo kapag carbocation, may pi bond. Asan yung electrons originally? Andito, di ba? So, what will happen is that, check natin if the movement of these pi electrons is possible from here to there. Pwede ba yun? Pwede. So, remember, ito pi bonds. May pi orbitals dyan, di ba? Diba, ang travel naman ng electron is from pi orbital to pi orbital, no? Pwede pala, no? So, yan, move natin yung pi electron na yan papunta sa kabila, no? So, what will happen is, ano mangyayari? Draw ko na lang sa kabila. Yan yung mga pi electrons, no? So,
Yung mga bilog-bilog na yan. So originally, andito siya, di ba? So saan na siya mapupunta? Dito, sa kabila. Pwede ba yon? Pwede naman. Because of the p orbital, no? Pwede kasi may p orbital. So andyan na yung double bond. Ngayon, ano mangyari sa carbon sa dulo? Naging empty na siya, wala na siyang electron. So what will happen is that kanina, di ba, ito yung carbocation. Ngayon, since the pi electron nga, the pi electron traveled from this to this, no? Nandito na yung pi electrons, di ba? Ito ngayon, nawalan siya ng electron. So, ano mangyayari? Siya yung magiging carbocation, no? Ay. So, yan. So, in simplest term, we can express the resonance, no, as ganyan. Pwede siyang maging ganito, no? Sir, pwede po ba siya mag-travel dito sa dulo? Ano answer? Hindi. Bakit hindi, sir? Ayan, dyan nakatabi lang. Oh. Hindi pwede. Bakit? Wala siyang p orbital. Kasi itong carbon na to, remember, single bond lang yan. So, mas wala pa siyang positive charge, no? So, that means sp3 hybridized yan. Wala siyang p orbitals, no? So, kapag sp3 hybridized, they cannot participate in resonance. Only the sp2 hybridized atoms, no? Sila lang yung pwede mag-participate in the movement of electrons from here to there, no? So, ito yung resonance structure niya. Take note na, when you're drawing resonance structure, you use the double-headed arrow, no? That means lang, ito pwede maging ganon and vice versa, no? Padaloy-daloy yung electrons yan. So, yun lang, no? Okay, so ito yung mga specific rules, no, to describe the curved arrows, no, or percents the resonance. Okay, so ito nga yung rule number 1, no. Sabi dito, never show, mga basic rules lang, daanan lang natin. Kasi dadaanan din natin to next chapter, no. So, sabi lang dito, when doing movement ng electrons, yung ating sigma bonds, hindi mo siya pwede putulin. Hindi siya delocalized. Bakit? Again, pag delocalized, sp2 hybridized dapat. Ito ito sigma to eh. Ito sp2, yes, pero wala siyang katabing sp2. Ito sp3, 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 sp3. Ito lang yung sp2 kasi carbocation siya. So that means all these carbons, all the electrons here will never participate in formation of this resonance. X yan. Kasi ito lang yung sp2. Wala siyang katabing sp2. sp3 na to, sp3, sp3, sp3. So, mali yan. No? Again, for single bonds, hindi siya pwede mag-delocalize. Sino lang yung pwede mag-delocalize? Yung mga double bonds. No? Like this one. Yung mga double bonds lang yung pwede mag-travel from one orbital to another p orbital. No? Hindi pwede yung sigma bond. No? Kasi sabi ko nga kanina, walang p orbital ang sp3 hybridized. No? Okay, so yun lang. Ito pa, when doing movement of the arrow, kailangan huwag tayo mag-exceed ng octet rule. Ito yung mga elements concerned. No? So, huwag tayo mag-exceed ng octet rule kapag magkagawa tayo ng arrow. Pwede kasi yung movement naman from lone pair to pi to bonds para maging double bond yan. Pwede yan. So, ano nga lang yung bawal? Bawal lumagpas sa octet rule. Kasi tignan nyo to. Pag yung lone pair dito, mapupunta siya sa bond. That means magiging double bond to. Drawing ko yan. So, kapag yung lone pair ni oxygen, nilagay niya dito sa bond na to, magiging double bond yan. So, what will happen? Magiging ganito yan. Bakit sinabi siyang bad arrow? Kasi, sabi dito, it exceeded octet rule. Kaninong octet rule? Tignan niyo yung kay carbon. Tignan niyo si carbon, ha? Nung ginawa natin yan. Look at carbon. Octet rule pa ba siya? Ay, mali pala yung circle ko. Pag octet rule pala, isang buo. No? Teka lang. Ang ginawa ko, formal charge eh. So, pag octet rule, isang buo pala. Isang buo natin siyang bibilugan.
Meaning ko ng isang buo, sakupin lahat ng bonds na nakapalibot kay carbon. Okay, so tignan natin. Octet rule pa ba yan? Hindi po. Hindi na. So tignan nyo. Dalawang electron, dalawa, 2, 4, 6, 8, 10. So 10 electrons na nakapalibot kay carbon. X yun. That means hindi possible to. No? So pangit itong bad arrow na to because it violates the octet rule. So hindi to mangyayari. Okay? Si nitrogen, ganun din. No? As it forms, kunwari yung oxygen na yan, minove niya yung kanyang electron to form the pi bond here. Ano mangyayari? Draw ko siya dito. Draw natin. Dito na lang. Tingnan natin, no? Kapag ginawa natin yan, lagpas na siya sa 10 electrons. Ay, lagpas na siya sa 8 electrons. 10 na siya. 2, 4, 6, 8, 10. So, lagpas sa octet rule, pangit yun. Ano lang yung pwede? Pwede yung less than the octet. No? Pero bawal yung more than the octet. Ha? So, yun lang yung i-keep in mind natin. And etc. etc. So, bawal yung ganyang movement. No? So, remember, when moving electrons, no? Paano yung movement ng electrons? From sp2 to sp2 orbitals only. For p orbital to p orbital only. Ano pa? When you move your electrons to form multiple bonds, bawal yung lumagpas ng octet rule. Pag lumagpas, mali, no? Okay. So, keep in mind lang, no? Ito naman, ito pwede itong maging, ito yung sinasabi ko kanina na pwede maging less than the octet, no? For example, we have here the carbonyl, C double bond O, ketone yan, di ba? Okay. So, itong lone pair na yan, pwede yan mag-move sa oxygen dito. Kasi as you can see, ang steric number ni oxygen dito ay 3. 1, 2, 3, no? Ayan, so pwede siya mag-move doon. So, pwede maging, pwede maging lone pair na. Ano mangyayari? Ayan. So, magiging lone pair yung bond dito. Then, ano mangyayari kay carbon dito? Less than octet siya, di ba? So, ano yung mga electrons na nakapalibot sa kanya? 6 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay lang yung less than the octet. Pero bawal yung more than the octet. Pero again nga, we will discover this in depth sa next chapter na lang, no? So, sa next chapter pa, yung in depth, no? Ano naman sabi dito, no? Kapag gagawa naman tayo ng curved arrow, pwedeng magkaroon ng multimole movement, no? Kasi remember, di ba, kapag isang movement lang, itong kay, itong movement ng lone pair from nitrogen to carbon, ano mangyayari dyan? Magiging ganito yan eh. Drawing natin. So looking at the carbon here, lumagpas na siya sa octet rule. Kasi may 10 electrons na nakapalibot sa kanya. Ilang bonds meron? 1, 2, 3, 4, 5. Di ba sabi natin kanina, bawal yan. Bawal naman kasi talaga. But, if capable tayo mag-move pa ng isa pang bond, no? Pwede pa tayong mag-move ng isa pang electron, especially yung mga pi electrons. Pag pwede natin igalaw yung mga pi electrons, no? Pwede sila mag-adjust, no? So, ano meaning ko doon? Ganito, no? Di ba remember, sp2 hybridize itong carbons na to. Kasi may double bond dito, di ba? So, ibig sabihin, no? Pwede mag-move yung electrons dito, no? Ang mangyayari kasi, when this lone pair is used to make double bonds here, what will happen is that magiging sp2 hybridize itong nitrogen, itong carbon ay yung carbon. So, parang magkakaroon ng resonance dito, no? Paano siya naging sp2 hybridize? Kasi may double bonds, no? Ganun na lang, isipin nyo, pag may double bonds, sp2 hybridize, okay? Ay, magiging sp2 hybridize itong nitrogen, itong carbon, tapos itong carbon kanina na original, no? So, what will happen is yun, no? Mauurong lang yung electron na ginawang pi electrons dito.
mapupunta siya dito sa kabilang carbon, forming the carbanion. So ano lang yung summary na tong slide na to. If may present na sp2 hybridized carbon, meaning nun, pwede natin iurong yung mga electrons to form the lone pairs sa other side to make this bond possible. Ayan. So paano naging possible yan? Kasi mga sp2 hybridized na itong atoms dito, di ba? Kasi may mga double bonds So pwede naman itong lone pair gawin niyang pi bond, tapos ito may tutulak niya pabalik kay nitrogen. So on and so forth. Okay, so in depth i-discuss natin yan next meeting Okay, so ito tignan na lang natin So yung mga multiple movement ng electrons sa future na natin makikita yan Okay, so for now, gawin muna natin tong activity na to. Let's check if the curved arrow represented here will violate the octet rule, meaning bawal siya. Okay? So tignan natin. For letter A, if the electrons, the pi electrons will move here, dito mapupunta yung double bond. So is it okay or does this violate the octet rule? Violates po. Violation siya ng octet rule. Kasi what will happen, i-redraw natin yan. So yung double bond originally andyan, ngayon andito na siya sa kabila. As you can see, how many bonds are there around nitrogen? 5. 1, 2, 3, 4, 5. So there are 5 bonds around nitrogen. So 10 electrons yun, So there are 10 electrons around nitrogen. That means nagpas sa octet. So that one is a violation. X yan O X to, violation. Ano lang yung pwede uli? Pwede lang yung less than 8. Okay lang yan. Okay lang yung less than 8. Let's try this. Letter B. C double bond O. Itong electrons, imumove niya kay oxygen. Is that okay? Yes po. Yes po. Kasi draw natin. Para mas ma-visualize nyo, you draw. Pero kahit di nyo na i-draw, okay lang. Okay, bahala. Depending on your depending sa preference niya. Teka lang. Ito nga walang space din What will happen kasi is that if the electron here in the pi bond, ita-transfer niya sa oxygen, magiging lone pair siya. Okay? So magiging lone pair yun. Ganun na. Ngayon sabihin ko na kapag yung arrow nakita nyo from bond to atom, magiging lone pair yon. Ganun Pag atom to bond, magiging double bond yon or single bond. Ganun yung technique So yan, so I have this double bond pointed to my atom. That means magiging lone pair yon. Okay? So check natin ano mangyayari. Itong atom dito, itong oxygen, itong carbon, dito tayo titingin Yung oxygen, pwede naman yung tumanggap ng more than 10 Bakit? Kasi ito yung sabi natin yun nga, pwede nga yun tignan natin tong carbon na to. Ano yung mapo-form niya? Magiging carbocation yan So magiging sp2 hybridized na lang yan. May 3 siyang bond and wala siyang lone pair. So possible yan So asan yan Dito yun na-discuss natin kanina na yung electron pwede siya mag-travel towards the oxygen So yan. So pwede siya mag-form ng carbocation tapos yung oxygen magiging negatively charged lang. So possible yung movement kapag ganito Basta may makita kayong ganyan, possible yan. Okay yan Sige. Letter C.
Pwede kaya yan? Possible kaya yun, C? Yes po. Yes po. Kasi pag nag-move yan dyan, ganito mangyayari, no? So, let's look at the carbon here. May hydrogen dito, di ba? May hydrogen dyan. So, yung bonds around this carbon, 4 naman. So, pasok yun sa octet. Yung bonds around this carbon is 4 naman. So, pasok pa rin sa octet. No? So, pwede yun. Okay, so how about this one? Letter D. Hindi po. Hindi na siya pwede, no? Kasi anong mangyayari? Nag-exceed na po siya sa octet rule. Mag-exceed sa octet in terms of the oxygen, no? Kasi may 10 na nakapalibot sa kanya. So, ganun. And so, siguro, okay na muna yung ganung ideas. No? Kasi, ang curved arrows, we will discuss this in depth nga sa chapter 3. No? So, para mas makita natin yung application niya. So, if we dwell too much in resonance, baka matagalan lang ulit tayo. No? Parang last time important yun. Pero yung resonance, marirecall naman siya sa habang nagdi-discuss tayo. No? So, yan. So, bibilisan na lang natin. Okay, so formal charges in resonance structure. Remember, when your electrons move from one atom to another, magbabago yung should minus sub niya. Yung have, meaning yung mga nakapaligid sa kanya. No? Okay, so gawin natin yan. No? So, alamin natin yung resonance structure netong molecule na to. The movement of the electron is represented, so all we have to do is to follow it na. Tapos, tignan natin yung mga formal charges. Okay? So, tignan natin. So, ano gagawin natin dito? Sundin lang natin yung movement ng electron. No? Sabi dito, itong lone pair ni oxygen, gagawin niyang bond dito. So, that means magkaka-double bond dito. Itong double bond dito, sa nakapoint yan sa ganon. Pag nakapoint yan sa edge, meaning niya nakapoint yan sa carbon, no? So, ganito lang yung interpretation niya. So, yung lone pair, i-move mo siya to make the double bond. Itong double bond, nakapoint siya sa carbon doon, so that means magiging lone pair yan. So, ito yung sinasabi ko na bond to atom. Bond to atom, magiging lone pair. Okay? Lone pair to bond, magiging double bond, no? Pwede ring triple bond, no? Basta ganun, lone pair to bond, double bond or triple bond, bond to lone pair, bond to atom, magiging lone pair. No? Okay, so to check for the formal charge, all you have to do is to apply na lang yung natutunan natin kanina. Yung titignan natin yung structure, then malalaman natin yung formal charge. No? Si oxygen, it has 3 bonds and then may isang lone pair. Di ba yung shortcut natin kanina, kapag 3 bonds, isang lone pair, positively charged si oxygen. Si carbon naman, pag may nakita kang lone pair kay carbon, automatic carbanion yon, which is negative charge. No? So yan. So by just shifting the electrons, no, from here to here and here to here, nagkaroon ng formal charge itong atoms natin. So, ganun. Practice lang tayo ng onte, no? Kasi sabi nga natin, mababalikan pa naman natin ito sa mga future topics natin. Yung simple lang muna. No? Okay, yung simple lang muna. Okay, so sa A, nagawa na natin ito no? So, yung nagawa natin sa A, no? Ito, sp2, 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 okay. So, anong gagawin natin dito? Gagawin lang dyan is, ganito, no? I-move mo yung double bond dyan. Then, ano yung idea natin dito last time, kanina? Ang idea dyan kanina is, ito lang. Draw natin. Yung 5 bonds dito, napunta lang doon, no? Ang nangyari, itong nasa dulo, ito yung nawalan ng electrons sa p orbital.
So, ang magiging formal charge dito ay magiging positive kasi nawalan siya ng electron. No? Okay, so gawin natin tong letter B. So, ang movement dito is from carbon atom to bond, then bond to carbon atom. So, ano mangyayari dyan? Magiging ganito siya. No? And look, may carbon tayo na may lone pair. So, meaning nun, may carbanion tayo dyan. No? So, ganun yung mga shortcut. No? Basta may lone pair si carbon, negative agad. Okay. Letter C. Letter C tayo. Bilisan na lang natin. Ay, ba yan? Parang burahin ko uli lahat. Ano yung movement sa letter C? From oxygen, lone pair to bond. May double bond yan. From double bond, mapupunta kay oxygen. Lone pairs na po. So, as you can see, yung oxygen dito, magiging ano yan? Magiging negatively charged, no? Di ba yung pattern nga natin kanina? Kapag may tatlong lone pair, isang bond, negatively charged si oxygen, no? May 7 valence electrons dyan. Ito naman, meron siyang 5 valence electrons, so magiging positively charged si oxygen dyan. Di ba? Okay, so ganun, no? Ina-apply na natin yung dinaanan natin kanina. So, let's end with this one, no? Babalikan din naman uli natin to in the future. Don't worry. So, ano nangyari dito? Yung carbanion, yung lone pair niya, ginawa niyang bond. So, ayan, naging double bond. So, yung double bond dito, binigay niya kay nitrogen. So, may dalawang lone pair na si nitrogen. No? Okay, so check natin yung formal charges. Yung carbon dito, ano yung idea? Mawawala na siya ng formal charge niya. Kasi remember, may hydrogen dyan, di ba? Okay. So, may 4 na kasi siyang valence electrons around. So, wala siyang formal charge. However, yung nitrogen, looking at nitrogen, may dalawa siyang bond, tapos may dalawang lone pair. Ano yung shortcut doon? Pag dalawang bond, dalawang lone pair, negatively charged si nitrogen. No? So, ganun na. Yan, pasadahan lang natin kasi dadaanan na naman natin yan uli next week. No? Okay. So, malapit na ba tayo matapos? No? Ako, gusto ko kasi matapos agad na. Kasi ano, gusto ko na mag-weekend. Okay. So, last part na tayo, resonance pattern. No? So, ito yung pattern lang ng movement ng electrons. No? Movement ng pi bonds. No? So, yan. Tignan lang natin yung mga general patterns. So, we have allylic lone pair, allylic carbocation, lone pair of electrons adjacent to carbocation, pi bond between two atoms with different electronegativities, conjugated pi bonds in a ring, blah, blah, blah. Isa-isayin natin yan. No? Recognize lang natin. Pag sinabi nating allylic, ganito lang yan. No? May double bond lang. Ayan, may double bond lang. Ito yung lone pair, tapos may double bond. Yan, allylic yung tawag dyan. No? So, basta may nakita kang lone pair, tapos sa next carbon may double bond, allylic yon. Pwede ba mag-travel dun yung electrons? Pwede. No? Pwede yan mag-travel dyan. No? Pwede yan itulak yung itong lone pair, maging double bond dyan, tapos ito lipat na sa kabila. Pwede. Pag hindi siya allylic, meaning lang nun, lone pair lang siya, tapos sa paligid na carbon niya, walang double bond na. Ito, walang double bond dito sa carbon na yan. Dito, walang double bond. So, non-allylic siya. Ito, allylic siya. So, yung lone pair, sa tabing carbon niya, may double bond. Dito wala, pero dito meron. So, allylic yan. So, ano pwede mangyari? Yung ating electrons, pwede siya mag-travel, no? Dito sa allylic bond na yan. So, pwede niya ilipat yung electron na yan to be bonded here. Tapos itong, na to, double bond, pwede niya gawing carbocation dito. Pakita natin na. Although, dadaanan ulit natin to sa future, kaya medyo quick lang, no? So, yung lone pair na yan, pwede niya ibigay dyan, no? Magiging double bond yan. Tapos, itong double bond,
ibibigay niya sa carbon doon. Bawal na dito sa carbon na to kasi ito ay sp3 hybridized na. Okay. So dito lang pwede sa dalawang sp2 hybridized na. So ano mangyayari dyan? Ay ganito lang na. Ayan. Okay, so magiging ganyan na. So yung lone pair, gagawin niyang bond. Ayan, magiging bond siya. So, magiging positively charged si nitrogen dyan. Remember yung pattern, pag apat yung bonds around nitrogen, positive agad yan. Tapos, ano mangyari? Itong double bond, ibibigay niya dito sa carbon na to. Hindi pwede ilipat niya dito kasi sp3 na to, no? Ito yung end ng sp2. So, dito lang pwede lumipat yung electrons na yan. Hanggang dyan lang. Hanggang dito lang sila pwede lumipat. Okay? So, ayan. Ano yung next pattern? Ito. Tignan natin. Tignan natin kung alilik tong mga to. Alilik ba sila? Sabi dito, alilik, di ba? And so, tignan natin kung alilik nga. Di ba sabi natin, pag alilik, may lone pair, then sa tabing carbon, may double bond. Tignan natin. Ito yung lone pair. Sa kabilang carbon, may double bond. So, alilik yon. Pwede yung movement ng electrons. Ito yung lone pair. Sa kabilang atom, may double bonds. So, pwede yon. Ito yung lone pair. Sa kabilang atom, may double bond. So, pwede yon. Lone pair, kabilang atom may double bond, alilik yan. Lone pair, kabilang atom may double bond. May isa may double bond kahit saan alilik yan. No? So, paano yung movement ng electron? So, parang yung ginawa ko lang din dito. No? So, ano yung ginawa ko dito? From lone pair to bond, bond to atom. Ganon yung movement nila. Ganon yung pattern. So, tignan nyo yan. Ang movement niya is from lone pair to bond, bond to atom. Lone pair to bond, bond to atom. So, yan. Lone pair to bond, bond to atom. Lone pair to bond, bond to atom. Isa pa. Lone pair to bond, bond to atom. So, ano magiging final structure niyan pag nag-delocalize sila? So, for this left side, lone pair to bond, so magkakaroon ng double bond dito. Tapos, yung bond to atom, that means yung pi electrons dito mapupunta sa atom in the form of lone pairs. So, magiging carbanion siya. Okay? So, dito naman, gawin natin yung movement na yan. So, yung lone pair niya, ginamit niya to make double bond here. Ayan yon. Then, yung bond, binigay niya yung electrons sa carbon dito sa dulo. So, we will have that. So, this is carbanion, no? This will be positive oxygen, no? And recognize the patterns, ha? Ayan. Ganyan yung movement kapag allylic carbons, no? Lone pair to bond, bond to lone pair. So, gawin natin yan. Ayan, no? So, yung lone pair, ginawang double bond. Yung bond, ginawang lone pair. Okay? So, this will become negative. Ito magiging positive na. Ang init sa earth. Ano to? Lone pair to bond, edi magiging ganyan. Tapos bond to lone pair. No? That. Ano mangyayari kay nitrogen? Magiging negatively charged siya. No? Kasi may 6 electrons around it. No? Or yung pattern nga, pag may dalawang bond, may dalawang lone pair, negative si nitrogen. No? Ayan. Pampabilis yung mga diniscuss natin kanina. Pampabilis ma-check ng ng formal charge. No? So, ayan, yung double bond kay oxygen, naging lone pair, making it negatively charged. Yung lone pair ni nitrogen, magiging bond. Since may 4 na bonds around nitrogen, magiging positively charged.
So ganyan yung patterns when moving electrons, no, sa resonance structures, no. Again, may resonance kapag meron tayong allylic electrons, no. So paano natin malalaman kung may allylic? May double bond, may lone pair pala, may lone pair, tapos sa katabing carbon may double bond. Lone pair, katabing carbon may double bond. Lone pair, katabing carbon may double bond. Yan. So that's one way for you to check na kung pwede yung resonance. Na. So, kung merong ganon, pag allylic siya, paano yung movement ng arrows? Lone pair to bond, bond to atom. So yan, keep in mind that na lang na. Next one. Paano naman kapag walang lone pair? E di carbocations yun na. Okay, so ito yung dinidiscuss natin kanina pa. Sabi natin, if we have a carbocation, there is an empty p orbital, no? Hence, the electron can move, no? Papunta doon. Okay, so ganito lang yan. This is the carbocation. Ito yung, bond, double bond. So paano lang yung movement, no? Single movement lang siya. So what will happen is that this pi electron will travel here, and ano mangyayari sa carbocation? Lilipat lang siya sa other side. Okay, so for example, itong conjugated pattern natin. When we say conjugated, meaning lang nun, kada opposite bond may double bond na. Example, dito wala, dito meron, dito wala, dito meron, dito wala, sa kabila meron. Yun yung conjugated na. So, meaning nun, may opposite double bonds. No? May double bonds every other bond. So, yun yung idea. And so, ano mangyayari dito? So, we have a carbocation here. We have a double bond. So, again, paano ginagawa yung movement dito? Yung double bond, lipat mo lang sa kabila. Si carbocation, mapupunta sa side na pinaglipatan mo ng double bond. Ayan na siya. So, possible din yung movement doon. So, lipat mo lang yung double bond, papunta dito. So, doon matitira yung carbocation. So, pwede uli yan bumalik papunta doon, no? Again, paikot-ikot lang yung movement nila kasi yan, no? sp2 hybridized naman yung mga carbons dito. So, the electrons can freely travel around the molecule. Okay. So, ano pa yung isang, pattern ng, resonance. So, yun, lone pair to carbocation. Okay. So, anong pwedeng mangyari dito, no? So, ang reason why this is possible is, pwedeng para ma-minimize yung formal charges na. Okay. For example, this one, we have C single bond O, tas negative yung oxygen, positive si carbon. One way for them to minimize the formal charge is gamitin nila yung lone pair ni oxygen. So, ito yung oxygen, ito yung carbocation, ano mangyayari? You will use the lone pair para gawing bond, no? Okay, so parang maggawing bond dito sa carbon na cation. So, yan. Nawala yung formal charge niya. Kasi, looking at oxygen, may dalawang lone pair, dalawang bond, and according sa shortcut natin kanina, pag may dalawang lone pair, dalawang bond, walang charge si oxygen. Looking at the carbon, may apat na nakapaligid sa kanya. So, that means wala siyang formal charge. No? Okay, so ito naman, dito naman ginawa lang niya dito is movement lang ng electrons. No? So, tignan natin dito. No? So, yung lone pair that can move, no, to make bonds with the carbocation. So, gagawin niya, it will use the lone pair to make double bond para mawala yung carbocation. Okay, so ganun lang yung idea. And vice versa, pwede magpabalik-balik yan. Magagamit natin to especially sa reactions. No? Dadaanan uli natin to. Number 4, pi bond between atoms of different electronegativity. Basically, yun din yung number 4. No? Yan. Same lang yan sa number 4. Ay, number 3. Same ideas lang naman. Number 5, conjugated pi bonds in a ring. No? So when we say conjugated pi bonds in a ring, for example, we have this benzene, itong ring na to.
every other bond may double bond. Yun yung meaning ng conjugated pi bonds in a ring. Every other bond sa ring may double bond. Meron, wala, meron, wala, meron, wala, meron, wala, meron, wala, meron, wala. So what can happen is that, ibig sabihin nun, since alternating ang double bonds within the ring, that means all the carbons here are sp2 hybridized na. So sabi nga natin kanina, when the carbon is sp2 hybridized, the electrons in the pi bond can travel doon na. So draw natin yung mga pi bonds na. So yung mga electrons dito sa pi bond na to, pwede siya lumipat dito. So mapupunta doon yung double bond. Tapos pag lumipat dito yung double bond, ito itutulak niya papunta naman dito sa side na to. So ito itutulak niya papunta doon sa side na yan. So ano mabansin natin? Ito yung resonance in conjugated pi rings na. Ano nang nangyayari? Yung double bonds, they change from one place to the next place lang. So pag lumipat to, dapat the others will follow. Pag ito bumalik dito, dapat the others will follow as well. Because remember, pag may conjugated carbons tayo, conjugated pi bonds, that means yung mga carbons around it ay sp2 hybridized na. So yung p orbitals, dun dadalo yung mga electrons. Okay, so medyo malapit na tayo matapos. Okay, so ito yung summary ng 5 patterns natin. Summary, allylic lone pair. Again, paano uli magiging allylic? Lone pair, tapos tignan mo yung katabing carbon, may double bond, So may resonance doon. So paano yung resonance? 2 curved arrows. Paano yung curved arrows doon? Lone pair to bond, bond to atom. So that is for allylic lone pair. Allylic carbocation, 1 curved arrow lang. So ito yung double bond, ayun yung carbocation. So you just move the double bond here. Yung carbocation, mapunta lang sa kabila. Ito pa yung isa pang movement, We have lone pair to adjacent carbocation. So one movement lang yan, So what will happen is this lone pair will be used to create bond so that the carbocation will be gone, Mawawala na yung carbocation. Buksan ko ng ilaw. Ayun. And then next one, yung pi bond between atoms of different electronegativity. So similar lang yan with the previous one, ng lone pair to adjacent carbocation. Okay? And then conjugated pi bond, ano meron lang doon? There is an alternating double bond in the ring, So pwede silang mag-ikot-ikot, Para silang merry-go-round, Okay? So yun lang. Feeling ko last part na to, Ay, ang dami pa pala. Last na nga. Kanina pa ako last. Anyway, so sige. This time naman, we will just assess the resonance structure, whether it is a significant contributor or insignificant contributor. Kailan natin malalaman if significant contributor siya? Ganito, may mga rules, Rule number 1, the most significant contributor, yun siya yung may mga greatest number of filled octets, Meaning nun, yung mga atoms, they will all have the octet, Kompleto yung octets nila. Okay, so tignan natin to. So looking at this, tignan natin kung octet lahat ng atoms dito. Ito, matic octet yan. Yung mga carbons dun sa dulo, Matic octet yan kasi may tatlong hydrogens na nakabond sa kanila and then itong bond na to. So yan, keep in mind, matic na yan. Kompleto octet niyan. Tingin tayo dito sa carbon na to. Kompleto ba yung octet? Yes naman, kasi may 4 na bonds sa kanya. And remember, kada bonds may 2 electron. So 8 yan. Itong atom na to, itong carbon dito, ganun din. May 4 na bonds around it. So may 8 electrons around it. So octet yan. Itong oxygen na to, ganun din, octet din yan, Kasi dito sa 2 bonds na to, may 4 na electrons na dyan. Thus yung 4 na
other electrons, yun, lone pair niya, no? Okay. Si Rica pala yung taga Valenzuela, no? Tinanong ko kanina yung klase ko. Kala ko siya yung taga Valenzuela. Ikaw pala, ano? May tubig ba dyan sa inyo? Wala din. Busy ata si Rica. Ay, nag-libs na si Rica. Wala kasing tubig sa Valenzuela ngayon. Kaya medyo na-stress ka. But anyway, so yan, no? Ito yung iyong, major contributor. Why? All the atoms here, meron siyang octet, no? Kompleto yung octet niya. Sa oxygen na to, sa oxygen na to, sa carbon na yung carbon na to, carbon na yung carbon na yun, no? So, lahat sila ay octet, no? Ito, this is a resonance structure pa rin, no? Ayun, so nagbabalik si Rika. Ay, Rika. So, yun. So, paano siya naging resonance structure? Kasi, in-apply niya yung ika-apat na rule dito, no? So, yung pi bond, pwede maging lone pair, no? So, yung ginawa niya yun dito. So, yung pi bond dito, yung double bond, ginawa niyang lone pair. So, tignan natin. Octet ba yan? Dito, octet. Ito, octet, octet, octet. Ito, hindi na octet, no? 6 lang yan, eh. Ito, octet. Ito, hindi na octet, no? Ay, hindi, octet din pala. Ito lang yung hindi octet, no? So, 6 lang yung nakapalibot sa kanya, yun, no? Tatlong bond, so may 6 na electron lang. Ito pala, may isang bond, plus may tatlong lone pair. So, 6 plus 2, 8, no? So, octet dito, octet dito, octet dito, octet dito. Ito, hindi octet. So, kung mapapansin nyo, ito, lahat octet, ito, hindi octet. So, that means, yung fully octet, siya yung major contributor. Ito yung magiging minor contributor, no? Ibig sabihin, hindi siya masyadong ma-observe because of that, lack sa lackness in terms of the octet rule, no? Kinulang kasi ng octet rule, so hindi siya ganun ka-important. Ito yung mas important, no? Pero ito yung mas hindi, mas insignificant compared to the minor contributor. So look, ano nangyari? Look at this oxygen, no? So sa oxygen na yan, hindi siya octet. May isang bond, may dalawang lone pair. So ilang electrons meron sa paligid niya? 2, 4, tapos sa bond, dalawa yon, 6. Okay. Paano din siya naging insignificant, no? Look at the charge, no? Diba, oxygen is an electronegative atom. Dapat kasi, yung mga electronegative atom, huwag sila magpa-positive. As much as possible, bawal. Okay? Kaya insignificant yan kasi this will not be observed. Kasi ayaw niya yan, no? Ayaw niya yan. Magagalit yung oxygen na yan, no? Kukunin niya yung lone pair dyan para maging ganito siya. So, ito pwede pa. Ito, hindi na to. Kasi, the electronegative atom is positively charged. Bawal yan. No? As much as possible, bawal. Okay? So, yun. So, rule number 1 in summary, all the atoms have the octet rule followed. No? So, as much as possible, lahat ng atom ay naka-octet. So, that's the rule number 1. Major contributor yan. Pag ganun, pag hindi, edi minor. Pag labag na labag sa batas ng octet rule, insignificant na yun. Na? Number 2, ito nga yung sinasabi ko kanina. Ay, hindi. Kadugtong lang pala yun na nandito. No? Kasi tignan nyo na, in this structure, we have 2 formal charges. Ito, wala tayong formal charge. No? Ito, 2 din. Okay. So, pero ang major contributor ay yung molecule na wala masyadong formal charge. No? Or yung walang formal charge. Yun sabi sa rule number 2. In rule number 2, the structure with the fewer formal charge is significant. No? So, ibig sabihin nun, ang mga molecules or yung mga structures na wala masyadong charge, yun yung better. No? For example, this one, walang mga formal charge yung atoms dito. This is the greatest contributor. No? So, ito talaga yung makikita natin in general. No? Still, possible pa rin yung resonance kasi look, meron tayong allylic dito, allylic group, no? We have the lone pair, tapos yung katabing carbon may double bond. So, allylic yan. So, pwede silang mag-form ng resonance, di ba?
So ito yung greatest contributor because all the atoms do not have formal charge. No? Pero kapag nag-resonate yan, papunta dito, yan, makikita mo may mga formal charges na nabuo. So major contributor pa rin yan kasi ano mangyayari? Yung carbon natin, wala siyang formal charge. No? Yung focus natin naman this time is carbon. Pero kapag nagka-charge na si carbon, magiging minor contributor na yan kasi what will happen is that eventually yung lone pair dito gagawa siya ng double bond, no? So ganun kasi mangyayari. So hindi ko ma-observe masyado kasi automatically pag lumipat yung electron tapos naging carbocation to, babalik din agad yan, no? Parang ikaw pag lumabas ka tapos wala kang face mask, babalik ka uli sa bahay mo, magiging magiging double bond, no? So yun lang yung idea. Basta ito yung idea. Rule number 1, yung structure with the most number of octets, yun yung significant. Rule number 2, the structure with the fewer formal charge will be the significant contributor. No? So yan. Ito pa isang example. No? So these two are significant contributors pero ito hindi. Tignan natin bakit. Kasi itong nandito sa right side, tatlo yung may charges. No? Pangit yun. No? Pangit yan. So ano yung pwede? Pwede yung tig-isa lang yung nawawalang. Tig-isa lang yung may charges. No? Pag lahat may charge, X yun. No? Okay, so as much as possible, we try to lessen that. No? Ayaw natin ng masyadong ma-charge. Rule number 3, a structure with a negative charge on the more electronegative atom will be significant. Meaning nun, if the atom is electronegative, okay lang sa kanya yung negative charge. Pero kapag ibigay mo sa kanya yung positive charge, ayaw niya yon. Kasi remember, gusto niya ng electrons. So, ayaw niya ng bagay na hindi niya gusto. Ayaw niya maging positive kasi gusto niya maging negative lang. For example, this one. No? So, the oxygen here, this is negatively charged. So, okay yon. Dito, negatively charged si carbon. Pero tignan natin, among the two, between oxygen and carbon, sino yung mas electronegative? The answer is oxygen. No? Si oxygen yung more electronegative. So, most of the time, ito yung makikita nating structure. Hindi ito. Onti lang na ito. Si oxygen gusto niya mang-hoard ng electrons. Sabi niya, akin na lang yung mga electrons. So, yun. Mas better na kung nasa kanya na lang yung negative charge doon. No? So, tingin naman tayo dito sa baba. No? Nitrogen. So, si nitrogen lang naman yung napalitan nyo. No? Ay, si oxygen din pala. No? So, look. Oxygen, positive yung charge niya. Di ba? Siya, electronegative atom. Ayaw niya yon. So, ano gagawin niya? Hahablutin niya yung double bond na yan para maging lone pair. No? So, yun. So, yan. Mas okay na siya dyan. Kaya naging major contributor to. No? Si nitrogen, since this is less electronegative than oxygen, no choice siya. No? Mahina siya eh. So, wala siya magagawa. Sige, conform na lang siya sa ganyan. No? Okay, but that's the idea. No? Okay, so yun lang. Kumbaga parang mapapansin nyo, no, kung na-review nyo yung Lewis structure nyo before, Lewis structure lang din yung usapan natin dito. Yung rules sa pag-determine kung sino yung best Lewis structure. Diba, dinidiscuss doon na yung structure with the octet rule followed, sila yung significant structure. Kung sino yung mga structure na may lesser charge, sila yung mga preferred, no? And kung sino yung mga structure na may negative sa mga electronegative atoms, sila yung better, no? So basically, yung ginagawa lang natin dito is, this is just a review of your Lewis structure, no? Last rule, lapit na tayo matapos. Ay, buti naman di tayo abutin ng alas 7. Rule number 4, no? So there are resonance forms that are equivalent, no? For example, we have the carbonate ion, no? Carbonate ion CO3. Tignan natin, no? So dalawa talaga yung mga electrons diyan, no? I mean, dalawa yung may formal charge diyan na negative, no? Pero never mangyayari na lahat sila ay may formal charge, no? Parang lang yan, parang lang yung rule number 2.
Sabi sa rule number 2, pag fewer yung formal charge, sila yung significant. Ganon din dito. Kasi kung tignan mo, itong molecule na to, lahat ng atom may charge. X yun, no? X yan. Ayaw niya yan. Gusto niya as much as possible, onti lang yung atoms na may formal charge. Then, so let's summarize the rules in resonance now. Rule number 1, greater number of atoms with octet, the better. Rule number 2, fewer charges, better yon. Rule number 3, yung negative, pag naka-electronegative atom, better yon. Okay, so the most electronegative atom will assume the negative charge at most. No? And then rule number 4, yun nga, para din tong rule number 2, no? As much as possible, lesser charges. Okay? So there can be 2 or more equivalent contributors kasi they are just the same. No? Okay, so onting slide na lang tayo. Resonance hybrid. No? Actually, ito rin yung diniscuss natin kanina, di ba? Ito yung p orbitals na. Ayan, yung red and purple. Purple yun, di ba? Yung red and purple. So in that p orbitals, diyan dumadalo yung electrons na. So ito yung resonance hybrid natin. This indicates that the electrons are traveling here. No? So ikot-ikot lang sila dyan. No? Okay, so yun lang yung idea sa resonance hybrid. No? Okay, so paano natin malalaman yung delocalized electrons na? So malalaman lang natin yung delocalized electrons na by just looking at the structure, no, if it has unhybridized p orbital. No? Sabi dito, to be delocalized, a lone pair of electron must be adjacent to an atom with an unhybridized p orbital. No? Ayun, so ito nga, no? Di ba sp2 to, di ba? So that means itong lone pair na din, this can be delocalized. Na. So yun lang yung idea. Pag may sp2 carbon ka, tapos may lone pair yun sa gilid niya, yun. So pwede yun mag-travel. So pwede mag-delocalize na. For example, ayan na. So sp2 hybridized yung carbon na yan, ito yung lone pair. The lone pair can travel to that sp2 hybridized carbon. Na. So making a resonance structure. Paano kapag walang ganon? Pag may lone pair pero walang sp2 hybridized atom, localized electrons tawag doon. Okay. Ano sabi dito? A lone pair does not participate in resonance if it cannot overlap with an adjacent p orbital. It is a localized lone pair. No? So, ano mangyayari naman dito? So, if it cannot overlap, no? Meaning nun, hindi siya pwede pumunta sa p orbital, hindi daw pwede yan. No? So, tignan natin yung structure. Looking at this carbon, although ito ay sp2 orbital, so yan, sp2 orbital. Ito kasing nitrogen dito, ito ay sp3 orbital. No? So, hindi pwede tumalon yung lone pair dyan, mula sa sp3, papunta sa sp2. So, hindi pwede yan. No? So, bawal yan. Although, onti lang naman yung cases na ganyan. No? So, yan. Ang typical structure din dyan is ito, yung pyridine. No? So, yan. Yan lang naman. Lastly, ito. Paano natin malalaman kung delocalized ulit? Again, pag delocalized, nandito yung lone pair. Tignan mo yung kabilang atom kung may double bond, yung delocalized yun. No? Pero kapag yung atom, yung lone pair andito, tapos may nakaband sa kanyang p orbital, masasapawan ng double bond na yan yung lone pair. So that means ganito yung mangyayari. Nasapawan siya. No? Ayan, tignan nyo. Yung lone pair na yan, may double bond pa dun kay nitrogen. That means nasapawan ng double bond na yan yung lone pair. So that means out of plane siya. Hindi siya pwede makipag-participate dito sa mga red na yan, no? Or sa mga blue na yan. Kasi nakahiga siya eh. So hindi siya pwede tumalon doon. Okay, so again, summarize natin. Dalawa yung uri ng lone pairs natin. Delocalized and localized. Paano malalaman pag delocalized? Pag delocalized, you have a lone pair. Tingin ka sa kabilang atom.
Pag may double bond yung atom na yon, delocalized yon. So the electrons can travel from this to that, no. Pakita ko muna yung lone pair ng nitrogens, no. Okay, so yan. So this lone pair, tignan mo yung kabilang atom. Ayun, kabilang atom, may mga carbon, ay may mga double bonds. So delocalized yan pag ganun. Pwede ito mag-travel papunta dito, ito papunta doon, no. Pero kapag yung lone pair, may nakaband pa sa kanyang double bond, meaning may nakadikit na double bond sa lone pair, nasasapawan yung lone pair, no. So hindi siya makikipag-participate, no. Magtatampo siya. So ayaw niya maki-join. So localized 'yan. Another criteria for localized lone pair is that walang double bond sa paligid niya talaga, no. Lahat sp3 hybridized. Tingnan niyo. Ito, sp3 hybridized, sp3 hybridized, sp3 hybridized. So, loner lang siya. No? Wala siyang choice, kundi maging lone pair na lang kay nitrogen. In summary, again, summarize natin. Pag yung lone pair, tignan mo yung kabilang atom may double bond, delocalized yon. Pwede mag-travel yung electron, no? Papunta dito, no? Pwede magganyan yung electrons, no? Bond to lone pair to bond, bond to atom. Ganyan yung movement niya. Parang alilik lang, di ba? Diba yung alilik kanina? Ganito yung pattern niya. Lone pair to bond, bond to atom. Ganun yung movement niyan. Okay, so pag alilik yung structure niya, yun, may delocalization lang. Pag hindi, edi localized lang yun. Meaning hindi siya gagalaw. For example, this one. Yung nitrogen, yung lone pair niya, nasapawan siya ng pi bond dito, yung double bond. So, hindi siya makikipag-participate. Ayaw niya maki-join. Meron naman, kapag walang double bond talaga sa paligid, localized lang yan. Kasi hindi siya pwede mag-jump papunta sa sp3 hybridized orbital. Ayaw niya yan. So, yan. So, that actually sums up our lesson. Summarize natin yung mga pinagagawa natin today para maalala natin. Ginawa natin earlier is that we check, no, yung ating atoms, no, kung paano makikita ng mabilisan yung kanilang formal charges. So yan, so may mga pattern tayo na recognize. Pag tatlo lang yung nakabond kay carbon, wala siyang hydrogen, carbocation. So ganyan. Pag may lone pair si carbon, carbanion agad, no. Kasi yan, nagsagot-sagot tayo ng mga formal charges kasi sabi ko, importante sila, di ba? So ito yung mga pattern na nakita natin. Si oxygen, negative yung kanyang formal charge kapag may isang bond, tatlong lone pair. Wala siyang charge kapag dalawang bond, dalawang lone pair. May positive charge kapag may tatlong bond, isang lone pair. No? So yan, ganyan-ganyan tayo. Si nitrogen, ito yung pattern na nakita natin. May dalawang bond, dalawang lone pair, negative charge siya. Pag may tatlong bond, isang lone pair, no charge. Pag may apat na bond, zero lone pair, positive charge. Tapos nagsagot-sagot tayo dyan, di ba? Three-dimensional structures. Ano lang important dito? We can show the three-dimensional arrangement of our atoms using dashed and wedged bonds, no? Dashed, yung parang wifi, meaning no, nasa likod yung atom. Kumbaga, kunwari, ito yung atom, nandito siya sa likod, no? Pag wedge naman, meaning no, nakatutok sa inyo, no? Nakapalabas. Okay. And we have other ways of showing the structure of the atom. We have the Fissure Projection. Instead of zigzag, straight line lang. The Haworth, nakaring lang siya. Yun din, naka-Haworth din siya. Tapos ano pa, resonance. Kailan nagkakaroon ng resonance? When our electrons can travel from one pi bond to another, from one p orbital to another p orbital. There should be adjacent p orbitals for that to happen, no? Kasi if walang resonance. Ayan, yung pinakita natin, ayan, may mga p orbitals, no? And remember, kapag carbocation, may empty p orbital, okay? So, ayan, so, pwede mag-move yung mga electrons dyan. Blah, blah, blah. Curve arrow, anong ginawa natin dito? We just investigated yung movement ng electrons, no? Ayan, basta may p orbital, pwede mag-move yan, no? So, yan.
Chinek din natin kung kailan nagiging bad yung arrow, no? Kailan nagiging bad yung arrow natin. Pag yung sigma band, trinate natin siya as delocalized. Bawal yon. Bawal siya maging delocalized kasi sp3. Remember, kailan lang pwede yung delocalization? sp2. X yan na. Bawal mag-assume siya ng ganyan. Ano pa? When doing arrow movement, as much as possible, follow the octet rule. Yan. Blah, blah, blah. Ano pa ba? Siya, nag-activity tayo. Tapos, chinek natin yung mga formal charges. No? Just looking at the resonance structure. No? You can do your, you can do this on, pwede nyo to gawin, yung mga hindi natin sinagutan, yung E, F, G, H, pwede nyo yung sagutan, practice lang na. Just, be careful Tignan nyo lang yung kung saan nakatutok yung head ng arrow. Pag yung head ng arrow, nakatutok lang sa isang maliit na region, atom yon. Pag nakatutok siya sa line, bond yon. Example ito, bond. Ito, bond. Ito nakatutok siya sa atom. Pag ganyan nakatutok yan sa atom, ha? Okay. So, pwede nyo gawin to, no? Comment nyo na lang uli sa canvas. Letter E, F, G, H. Slide number 40. Note nyo na lang. So, you draw the movement of the electrons. No? Give the resonance structures. Pag ginawa natin, we recognize the resonance patterns. No? So, 5 lang yung pattern na yan. Ang summary ay ito. Resonance pattern, una, alilik. Lone pair, yung kabilang atom may double bond. Alilik, you have your double bond, yung kabilang atom, carbocation. Ano pa? Yung lone pair, yung katabing atom niya, carbocation. Ayan, parang ganito lang din yan. No? Ano pa? Yung pi bond, pwede siya pumunta sa atom with greater electronegativity. No? And lastly, the conjugated pi bonds, meaning ng conjugated, alternating yung double bond. May double bond, wala. May double bond, wala. May double bond, wala. So, pwede umikot-ikot doon yung electrons. Then, anong ginawa natin? We assess the resonance structure. Kung sino yung major contributor, sino yung minor. Sabi natin, major contributor if most of the atoms are complete in octet. No? Structures with fewer charges, sila yung better. Ano pa? Structures kung saan yung electronegative atom siya yung negative, yun din yung better. Ano pa? Mayroong mga equal resonance structures, no? Such as this one. Bawal yung maraming charges, kaya X to. Ito okay lang. Pero sabi natin, ito, resonance hybrid. Sabi lang natin, yun nga, yung electrons, pwede sila mag-travel sa p orbitals lang, no? Okay. Tapos inalam natin kung kailan siya nagiging localized at delocalized. No? So, paano siya nagiging localized? Kapag wala siyang katabing double bonds, o kaya may double bond na nakatusok sa atom mismo, such as this one. So, hindi siya delocalized. Localized lang yan. Kasi nasapawan siya ng p orbital na double bond na yan. So, that means itong atom na yan, nasa sp2 plane yan. Nasa sp2 siya. Ito, delocalized to. Bakit? Naka-allylic pattern siya. When you say allylic pattern, double bond, yung katabing atom ay double bond. Double bond, double bond. Lone pair, yung katabing atom may double bond. Lone pair, yung katabing atom may double bond. So, this can actually be delocalized around this area. Pwede siya umikot siya. Pero ito, hindi pwede. Kasi nasa sp2 siya. Orbital. Bakit? Nasapawan kasi siya ng double bond. Always yung double bond yung priority for the sp2. Okay, so yun lang. So, that's all. No? Buti natapos natin lahat. No? Okay, so that's all for molecular representations, and soon as ma-master nyo siya, no? The organic chemistry will be much easier. No? Madali lang naman yung OrgChem. Basta kasi may patterns. No? And yung mga na-discuss natin ng movement ng electrons, yun na mismo yung mga pattern na gagamitin natin sa OrgChem reactions. No? So yan, so we're done. No? So do you have any questions, concerns, clarifications, or okay na tayo?
Wala naman po. Wala naman po. Rika May. Wala naman po, sir. May tubig dyan? Wala din. Wala rin, sir. Ang hirap no. Mamayang 2:00 na naman. Ay, naku. Sige, so with that, no, so thank you very much for your participation. No? Yun, so answer slide 40, letters E to F, hindi, E to G. No? Comment nyo na lang uli sa discussions page ng Canvas. No? So far, yung mga structures nyo is good naman. No? So with that, so I thank you very much sa participation and I'll see you on Wednesday. We will start our discussion on ano yung chapter 3 natin. Basta yun, no? Chapter 3 na tayo. Malapit na tayo mag-organic chemistry talaga, no? Yung reactions na gusto nyo. No? So, sige. So, thank you very